Dito ko programa katisagsagot karayo iti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jay Alumit Compound, Kim 6 Town Poblasyon, Latrinan, Benguet. Inaldaw da aglulukat iti oras iti alas 6 itagsapa inggan alas 9 iti rabii. Kompleto da sa Jay, rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyoan kaditi birthdays, seminars, binyag, kanda dumapay ng special occasions. Mabalin nyo kunta ni Suda iti 0908-368-7651. Wano bisitahan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo'y palda. Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailyan? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa Jay, second floor iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town Poblasyon, Latrinan, Benguet, babalang iti Benguet Provincial Capital. Inal daw da lulukat kapsat kailyan, hing kayo pakagatangan karito iti kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms, ken dadumapay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayonan ng detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Okay, dito ang programa isagsaw tariteo iti Showbiz Cafe and Restaurant Taloy Sur to Benguet. Mabaleng kayo dumagas nga kape mangan ag merienda ang kiramanan dagiti nagkakaimas nga makmakan nga espesyaltida. Aray, rice toppings, short orders, snacks, kan dadwapay. Dito yung pa nga maramanan, dati kalalamiisan, kay imasan nga halo-halo. Showbiz halo-halo. Kaya dati inaidumdoma nga merienda, dati syuntog showbiz kamote fries. Aga siptarda karagdi catering services para itikasar, binyag, birthdays, meetings, kaya dadwapay. Mabalin sa pulan ni Miss Julina, Miss Arlene Binaldo, ano ni manang ulit ko sa Lansinino. Iti ka na yun na ng impormasyon. Iti pagbayada na pa ikanalaw iti paradaan na libre pa iti wifi pati broad coffee libre. So saan pa kayo makaibigan? Napagdagasan lang dito Marcos Highway iti sapsapul nyo. Showbiz Cafe and Restaurant Taloy Sur to Benguet. Nanangro na karito lumablabas dito nga biyaheros, turista kan dagiti umayle wan lumugar dito. Showbiz Cafe and Restaurant, Taloy Sur to Benguet, at your service. Okay. Iti oras sa ingka, dan iti napalabas nga, 23 minutos, 22 minutos kalpasan iti alas 6 iti sarda. DGL, Alegri Banews Bungsal, nga nala daw. Yeehaw! Okay. And of course, editix natin 0938-632-3717. Para karito yung request and dedication siya. Okay? 0938 sa 6... Ano na ba yan? Nakalimutan ka agad. Well, anyway, kanya amin nga agdengdengag, gabubuya dito siya na Edwago, dito 13 municipality sa Benguet. Tiyentira ng rehiyon Cordillera. And of course, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga nanonood sa ating live streaming sa Aweng the Cordillera page at sa ating YouTube channel, DGL channel. And nimbangars ti amin on malapsan. Okay. Alright. Once again, it takes natin ko 0938-632-3717. Yan, nakunin na. Okay. Kaya sa kapag ito matuturo ito programa tiyo. Ito yung mga pagtutungtungan man ito 3-in-1 events. Ito topic. Anya ba ito yung event kapsat kilyan? Dati kat ada iti car show niya. And of course, dati car show kat dito vintage cars owners maawis na ito ay open entry para ka dito Benguet, Baguio Benguet only. Kaya kung ano ito ay pahabol, kaya awan iti registration. Registration is free kung na ni Ma'am Alma. Okay? Kaya of course, may invite lang na ito yung second-hand cars and truck sellers who are interested to display their cars, trucks for sale. Yan. So nga na ito ay buy and sell, mabalin apo. Wala na kita medyo maligatan nga mangilakaw iti lugdo ganda. Malay nyo, doon kayo daan nga. Doon ninyo madispose
yung mga cars niyo na gusto nyong ibenta. Ayan. And of course, iti makadwa that the first Benguet Folk Rock and Country Music Festival. Ayan, kat mauawis matag ito ay Benguet Artists Entertainers kapsat Kilian. And of course, iti Musika and filmmaking. And of course, iti directors and producers. Sabi ko mata, umay kayo, makijoin, iti ito yung festival tayo. And datayo apo, iti may isang host dito with Singdong Talao. At dati man iti program of activities nito no May 26 kat opening program, car show, and of course opening mo lang iti Folk Rock and Country Music Festival. And to May 27, ket adati SIM card registration assistance with Smart in Globe. And of course, presentation of car show participants with car show organizers. And of course, ethnic night with Benguet entertainers can pasini di igorot with Benguet film producers and directors. No May 28, kat iti programa tayo mo dito kat agrugay niya, itagsapa, ada iti SIM card, the registration assistance mo lang with Smart in Globe. Can family day out, family day out on the spot, search for natatanging pamilya. Kaya nito malpas ito kat adamat iti crusade Christian concert, ta Domingo da ito apo. Kaya of course, nagtutuloy mo lang, ito ay, yes, pasini di korot with Benguet film producers. Ito no May 29, group tayo iti oras de alas 5, comedy night. Yan, with comedian, kada kita kadwa nga Benguet comedian. Yan, of course, pasini di korot mo lang. Yan, with Benguet film producers and directors. Ito no May 30, all about cars. Can country evening no rabi. So, dito yung mat nga mabuya dito ay cowboys and country nya ay cowgirls iti kabinggetan. May 31 at runway Cordillera ethnic fashion. So ada pa ito fashion na rito kapsat yan. Can normal pa sa ito kat music and comedy with Benguet entertainers. Ito June 1, kat awit ng kabataan, yan. Karito ay youths niya. And with Benguet young entertainers. And of course, pasini di korot with Benguet film producers and directors. And then June 2 and 3, kat ito yung apo. Ito ay Folk Rock and Country Festival Revival Night with Benguet entertainers. And on June 4, kat dito ay finale iti car show with car show organizers. Can of course nawal pa sa ito kat dito finale mat iti Folk Rock and Country Music Festival with Benguet organizers and Tapi events. Okay. So, kasagar kapsat kailian. Dito kailian nga taga Benguet, Baguio. Nga umay to kayat dang makijoin kat welcome kayo. Yan, para ito ay car show, kat mabali niyo kontakan ni Ma'am Alma, it's 0966-932-2910. Iti ka na yun na impormasyon. Dito yung First Benguet Folk Rock and Country Music Festival, kat mabalindak na kontakan, it's 0949-411-4126. Ito ay clarification nyo, no sa Studio pa yung dadtuma. Alright! So, dito ko iti 3-in-1 events. Iti Taipei, maangay ito no May 26 to June 4, 2023 sa Adivay area, Wangal, La Trinidad, Benguet. Okay, take it away, DJ Angge. Okay, shout out sa ating 9 million live viewers. Good evening kanyo amin. Naka-live tayo ngayon sa ating page, Aweng Cordillera page, and of course sa ating YouTube channel, DJ Al channel. Yes. Okay. Shout out gani din ginaob na gwap-gwapo mat ni Miss Angel. Hihi. Nainitan kasi ako kaya ako nagpagupit. Charis. Okay, shout out mo kini Marcos Villas.
Good evening, DJ Alayan. Good evening. Kunak garud no sino ata kadwa ni DJ nga baro nga gwapo. Kunan. Ay, ganun ba? Pretty. Pretty na lang. Pretty. Shout out kini Gretchel Tipal Juan. Good evening, DJ Al. Shout out watching from Nueva Vizcaya. Okay, meron siya out. Ruskwelan. Mayat nga rabiti amin, kapamilya, ta? Itpitial niya. Itpitial mananti, bisngayda. Ako nga rin, bisngayin ko rin. Oh, yan. Oh, sige nga. Ayoko. Bisngayin mo. Napingawan kasi. Ako naggupit niya, Charis. Kaya yes, Nanay Nora Tavera, may shout out. Good evening, Sir DJ and DJ New Look, DJ Angge. Diba? Bagay pa rin naman eh. Diba? Yan, thank you very much. Yan, sabi Thank ni you po. Nanay Nora Tavera. Anyway, meron shout out. Happy watching kini amin. Dito to mabengat. To Marilo Palmero, may shout out. Okay, take it away. Good evening, sir. Pa-shout out man ti family Guzman and family Pulas. Dita Burgos, La Union. Kan pa-request man ti Layad. Ta para dito'y Dupax del Sur. Salamat, sir. From Guzman, Alright. Batacon del Mar. Yung bagaro si amin, dito, Dupax, Vizcaya. Yan mo. Ayan, pwede kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Magpadala kayo ng inyong mga song request or kablaos or greetings. Ayan. Karigiti mga agkap-kapya po. Sige, may masimasin nyo lang iti igop data napudot na kapiyo. Yan, si Jop. Si Jo. Yan. Kapi. Wano sabaw. Wano tubayto. Si Jop ka no. Si Jop man. Si Jop kita ka na. Yan, karita ka mga taxi drivers nga agkap-kapi. Yan, yung bagar siya dito slaughter. Dumanin siguro dito kapian ni Manang Jodit. May shout out kini amin dito. And of course, kaya kadwa ang biyaheros sa Pampasero. Yan, biyaheros sa natatangkin na dumapaya po. And safe driving lata. Medyo agbabasa. Iti kalsada. Yan. Ngam tatay kat mas daawak lang niya. Iti ambyong kata na magamagaan. Da umayak dito arurahil kat. Apay, nababasa. Hindi umulan doon. Oo, umulan dito sa Baguio and sa Trinidad, portion ng Trinidad, hindi. Namimili pa lang ulan. Oo. Hindi namin sa mo kadi namin san kat nagtudo mo di Trinidad. Dito yung Baguio awan. So talaga agbadbadang gyam nita ko nya KM3 pati todo badang. Ada badang na. Wala eh. When it's the na-observe ko that time. Alright. And dapay. Okay, shout out kini Zoraida Calumente and of course ni Paulina Olay Magnopili. Melissa. Watching here at Cuba, Itogon. Yan, shout out kinyo dito. Alright. Itogon. Okay, good evening, DJ and Madam. Kung na natin, kasla kayo Agkabsa. mat nga agkapsat. Hindi naman nagkakalayo ang taon namin. Hulaan nyo kung ilang taon na ako. Alright. And was DJ Angge, request surat ina para sa mga mothers. Yes. Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina. Yan. Yes. Day, not day lang, month. Yan, Happy Mother's Month. Happy Mother's Month. And of Happy course, Mother's Month. Yan. sa mga tatay na nagpapakaina, di ba? Happy Mother's Month sa inyo. Alright. And happy Mother's Day kini Modra. Pang binisit ay kalman. Yes, and of course ni Auntie Justin Lay. Yan. And of course sa mga lola out there. Yes, Yan, mga lola. mothers. Ayan, lola ko dyan sa Itogon. Yan. Birak, ayan. Happy Mother's Day kanyam, lola. Baga mata, lola, anek. Ay, Anong gusto mo, Charis? Isuot mo na yung sapatos na binigay ko sa'yo ba? Nung birthday mo, di ba? Ilang taon na ang lola niya?
83 years Oo, old, yan, di ba? 83 Alive years na and pala. kicking. Kanamnon lang. Okay. Talagang malakas pa si Lola nyo, Francisca. Yan. Okay. 20 years old ka na, DJ Angge. Sabi naman ni Rose Cuelan. Hindi. Paano mo nalaman? Charis. Yes, I'm 20 years old. Yan. Ayan, early 20s tayo. Early 20s. Yeah. Ilang buwan pa lang akong 20 years old. Kung hindi nyo alam, di ba? Ka-birthday lang edi February. March, April. 3 months pa lang akong 20 years old. Yeah. Ikaw, DJ Al. Huwag din nyo lang tanongin. Basta, T. T. T pa lang. Okay, di ba? Layad ni speak. Okay, as requested, Layad. Layad by the singing prince ni Father Mario Tambek. Okay, may na po. Apay nga taya ay nanabata nan kalkalita yan na namamuta isungat nwani nanam naman nika ayulayat nga tana apay nga taaya ay naparswa ka kaman kapay talaw sinedaya isungad nwani nilayad nika ayulayad kay manna apay nga ta ay wadanan rikna esnan puso ay kananda laylay denika tetewasa ng magay mabalin ko ay nangununay nilayad ko taaya ay naladaw ka ay nanpaila is nan batawa at pasensya ka unilayad ni ka uray magay namnama apay nga ta ay wadanan rikna es nan puso ay kananda laylay denika tetewasa nga magay mabalin ko ay nangununay nilayat ko apay nga ta ay wadanan rikna es nan puso ay kananda laylay denika wen tetewasa ng magay mabalin ko ay nangununay nilayad ko nga magay mabalin ko ay nangununay nilayad
Oh my goodness, Babski parang mukhang masaya ka Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness! Alam mo Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon Ay nako yung mga tugtugan doon, the best na the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon Robin country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mong wonderful tulad, ay nako, sinisipra nila doon. Oh my goodness! Talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa, oh my goodness, talaga dyan, segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh my wonderful tunay sa'yo. Babski, saan ba matatagpuan niyang Smoke and Barrel Resto Bar? Malapit lang, Robin, matatagpuan sa 4th floor ng Summer Pine Residences, malapit sa Pukay Village, dyan sa Marcos Highway, Anong oras naman sila nagbubukas, Babski? Nagbubukas sila ng alas 5 ng hapon, at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babski? Magmadali na tayo at ako kakanta ng wonderful tonight. Oh my goodness, bilisan mo! Di wow! Yeehaw! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling party pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar. Masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences. Formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village, along Marcos Highway. Iti kanayo na ng impormasyon, mabalin yung kuntahan ni Suda, 809202195777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. Alright, 80 oras tayo kat alas 6:42. 80 Rabi, 1 Sarda ang Philippine Standard Time. So, tayo Smoke and Barrel Resto Bar. Kita awis ang kintumanan 80 upcoming concert for a cause, 80 Aweng de Cordillera. And to know June 9, 80 oras till 7 onwards. 80 beneficiary tayo matitikat at nagtikapsat nga ada dita ang taga nya dito ay Asin Road dito 5 Asin Road Tadyangan do Benguet yan duwa da dagito apo, and of course sponsored by Tropang Puche. Take it away, Dijange. Okay, shout out sa ating 17 million live viewers. Shout out kila Valentin Jorken, Arges Flores, Likias, and of course, Lansky Paitokan. Okay? Hi! Yan, kumusta? Kagawad Argis, kumusta dito 5? Good evening, bro. Shout out man. Kada kami, kada bro Arges dito Damortis. Blessing ti baro nga pwesto ni Bro Sam. Okay. Ay, wow! Tita Yabans All Weather Furnitures. Ako na ni Feliciano. Ayan ni Mayat na ta. Kapitan. Kumusta kaya, Captain? Mayat ko man yung tugot na kanya. Blessing. And request ko man birthday song para kiniading ko-aid na. Means si Kabututan. Kabututan? Yes. Hindi ako makita. Birthday na tata, May 11. Thank you. Ayan, happy birthday. Thank you, sir. And God bless. Alright. Thank you very much. Nanay Nora, and happy birthday kini Ma'am Edna Minzy. And of course, ito pa. Yeah. Ayan, shout out sir. Kung naman ni Lansky pa ito ka na. Ayan, shout out kanyam.
Tyrin, Pasiluken. Hello, hello. Kumusta? Nice hairstyle you are. Twin hairstyle. Hello ma'am, kumusta? Okay. Achen Xiaoche. Ayan. Hello, DJ and Company. Hello din sa'yo, madam. Yan more? Baka text tayo? Alright. Yan. Thank you very much once again. Hanggang yamin. Ang arat agdendeng agbibuya. Gariti madamang mangmangan. Agluto apo. Masimasin nyo lang timangan. Wano agluto. Amno agluto kayo kat yan. Nainayunan nyo. Mang-awis kayo itong. Basit lang. Hindi kang kanan. Hindi ada ti panunot na. Basit lang ti kanan mi. Okay, ulit-ulit na tema nandito nga, yes, i-always dito yung top events. Presents 3-in-1 car show and first Benguet Folk Rock in Country and Sini di Igorot. Yan. So, dito yung car show niya at mabaling kontakan ni Ma'am Alma 800966-932-2910. Iti ka na yun ang informasyon, detalye ka na informasyon. Dan maawis na gito ay ada iti vintage nga luglugan da. Open entry for Baguio Benguet only. Yeah. And free registration kapsat kial yan. Kaya of course, kastamat, kada gito ay aglakom at iti luglugan da. Dagito ay second hand nga luglugan nyo, trucks. Kaya, kahit nga mga display iti lugan da sa jay. Kaya maawis kayo matlaang. Once again, mabaling kontakan ni Ma'am Alma, 0966-932-2910. Can, of course, ito ay may kadwamat nga festival niya. Ito first Benguet Folk Rock and Country Music Festival. Kaya't maawis kayo maawis namin dagito ay Benguet Entertainers, artists, and may makijoin. Can, of course, dito ipasini di ikorot, maawis dagito filmmaker, dagito producers, dagito directors, actors and actresses. Ayan. And of course, dito ikat mga isadjay Adiva area wangal Latrinan Benguet into May 26 May 26 to June 4, 2023. So, once again, iawis to amin. Kaditikat na nga umayag boya, makijoin itireto yung top events and 3-in-1 car show and first Benguet Folk Rock and Country Music Festival kan pasini di Igorot. Alright, di ba natutuloy itireto programa diyo and digital special. Salamat kinyo amin. Kanayon nga agdending nga agbuboy iti programa diyo. Ayan, take it away DJ. Okay, from 447, good PM, iha, DJ Al and Miss Beauty. Hutan gadi kakana sa diwa niya pala doon traffic to Quirino Highway, paawas. Ay, traffic ba dyan? Yan, oo. Ayan. Okay, para sa mga nag-birthday pala, tsaka this day, ago ni Munay anak. Ayan, Happy birthday. ibaloy mo ako. Ako. Ako gaya maja. Ako ni mo na anakan. Yan. Okay. Din mo kami aliniman, aking tanbarkada. At yajan tinong palmi, iawis muson si kami. Kami di makikan, diakwan siya isaganang. Inom makantan pulutan, ta ako ni munay anakan. Sabay kumatadat sa ka, ako ni munay anakan. At na syuman mo an, itawan mo liman. Bingo isyaw-syawat, sikam ko may ungkas-kasa. Taka ko maman sa
saksakit at importante sa lunta. Tulungi mo ako, tansyuki ibiyag ko, sikato'y namnamami, yan man silbi siya ili. Mingo isaw-sawat, sikam kumayong kaskasat, tagkakumaman saksakit, at importante sa lunta. Tagkakumaman saksakit, at importante sa lunta. Cali, lasang fresh, lasang bubbly, no alcohol, so it's for everybody. I just feel like bubbly. Lasang, fresh, it's so Cali. Yeah, lasang, lasang so bubbly, it's Cali. No alcohol for everybody. Yeah, it's apple and pineapple. It's Cali, it's so yummy. It's Cali, bubbly Cali. No alcohol, everyone can enjoy. It's bubbly Cali. Feeling good, set up. Mark your calendar this May 6, 2023 at the UPAU Gym and join University of Baguio Science High School Grand Reunion to celebrate the Golden Jubilee of classes 70, 71, 72, and 73 and the Silver Jubilee of classes 95, 96, 97, and 98. Together, we rise and rekindle. Tickets at 500 pesos. Get yours now. Dito ang programa katisagsagot karayo ti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant, masarakan sa Jai Alumit Compound, Kim 6 Town Poblasyon, Latrinan, Benguet. Inal daw da aglulukat, iti oras, iti alas 6, iti agsapa, ingan alas 9, iti rabi. Kompleto da sa Jai, rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course, iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyoan, katiti birthdays, seminars, binyag, kanda doon pa ang special occasions. Mabalin nyo kunta ni Suda, iti 0908-368-7651. Wano bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo'y palta. Police accessories ba? Iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya, police accessories. Iti papanan nyo. Masarakan sa Jai, second floor. Iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town Poblasyon, Latrinan, Benguet. Babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw da lulukat kapsat kailian. Nahin kayo pakagatangan, karito'y di kalidad. Nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms. Ken dadungapay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency. Iti 0947-580-9395. Iti kanayonan ng detalye, impormasyon. Alright, Soratina. And pag-background music lang tayo apo. Okay? Yan, take it away, DJ Anggi. Yan. Ayan, sa mga pahabol na comments natin, next time to bro, kung naman ni Bro Sam, tani abrap, hihi, kwanan ka pa. Alright, okay lang. Okay lang. Thank you very much. Yan. Ayan, When, adutin maminsan. Yes, madami. RJS Flores Balugo, good evening brother, DJ Al, kan beautiful daughter. Ayan, thank you naman. Umay kayo amanan no Sabado, dito yung balay, birthday party dito yung kaanakan tayo, at dalang pag naanbasit. Pagsasango tayo man kanda kapsya no. Yan, nakita tayo na kagawad. Tamno, happy. Ay, happy. Ganun ba? Well, anyway, thank you very much, Bro RJ, sa the invite. Okay, shoutout ka ni Gina Tagibus Tiw. Ayan, good evening sa inyo.
Okay. Dito ko di request yung surat ina. Alapasin siya kayo tapag background music and tayo. Yes. Yan, 80 oras tayo kat. 80 oras tayo. 6:54 in the evening. Ayan, nadalang nabatbati nga. Ni 6:55. Ada ba na Nabatbati nga, 5 limang minutos sa sakbayan tele 7 terapi. Daughter mo pala kasama mong maganda, DJ. Sorry. Yes, Yeah, di I ko Chen know. Chow Che. Okay lang. My one and only daughter. Yes, Yan. ang nag-iisang, ayan, ganito ang gupit ko, boycott, pero ako pa rin ang prinsesa niya. Yes, oo naman. Diba? Adam pun ipilit ay man ang besak nalakay mas kaunan awak mabentuk umaut si pandugisam ay mantunas sinanlot-lot yak pasensya ay anak nudong tendipan kabawak Adam po kumapay ang sisiyakan Noon ulit at sa libat baka Wadang to kumaot din oras mo Nasa'y takot man istorya Amok ba'y adi ay at ado di umla Good evening, sir and madam. Yan, greetings from Ma'am Florinda Kimpaoy. Nimbanggaros siya amin dita Tublay, Benguet. An ano sa sikay dengdengen Dadin agam at aba Maibaga-baga Dan sa penen man lampay ka Nurong tento Dinjim Okay, kat babaan garo itireto yung napintas sa samiwang manibur palaki ni Sir Peter Watsing. Surat ina, kat pumakadaman na dito programa ito yung DGL Special with DG Angie. And sige, take it away. Okay, magkita-kita ulit tayo. Kita-kita. Magsasama ulit tayo bukas. Same place, same time, same program. Alright. Ayan, check gamit pagayam no, DJ Angge Angel Bungsa. Alright, today matipagayam nyo DGL Alegriba ni Sponsal. And We are the father and daughter tandem. Para itireto programa ito yung DGL Special. God bless to all of us. Stay safe and stay healthy. Niya po Diyos tiyagi na. Siya po Diyos na lemay siya dyan. Bye-bye! Dito nga programa katisagsagot ka kayo iti Showbiz Cafe and Restaurant Taloy Sur, Towa Benguet. Nalinis ka na pintas nga panganan, awan ti problema iti pagparadaan, nalawa ka it PDL. Agsaserve da iti plate meals, large